Gimas and George. Na pa. Gimas and George. Nagbanglo. Bango-bango naman. Sabaw. Sarap. Iyan o. Gimas and George. Inabraw nga marunggay kin kamote nga dadilis na kin kuros. Una yun. Ayan, hugas muna tayo ng kamay kakabsat. Lord, thank you po dito sa blessings na binigay ninyo. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Inabraw nga marunggay nga da kamote na. Anda pa dilis na, tsaka kuros. Diyos ko po, Rudy. Shout out kay Auntie Flor Estiosta ng Singapore. Yan o, binigyan tayo ng bagoong. Salamat sa regalo mo, Auntie. Mga gamit natin dito sa kubo. Sige tayo, kakabsat. Yan, simpleng ulam lang kakabsat, pero napakasarap. Grabe. Tapos kalamansi. Mekus-mekus. Malunggay. Oh, saan to patitidan ti bagong kalamansi. Checkmate na kakabsat. Yun mo ah. Pogi mas ninja, naglamis. Para siyang may ice yellow. Karamba. Grabe. Dilis. Malunggay. Ay nga po, Diyos ko, puro din. Sayang yung malunggay. Very healthy. Lord, maraming salamat po dito sa binigay niyo ulit. Napakasarap at nabusog na naman po ako, Lord. Maraming salamat po. Huwag niyo pong pababayaan ang ating mga OFW yung kapatid dyan sa abroad. Always niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan. At iiwas niyo po sila sa mga tukso. Lagi niyo po silang gagabayan. Bigyan niyo po sila ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name, Amen. So paano yung kakabsat? At ako yung maghuhugas na ng aking pinagkainan. And kita-kits ulit tayo bukas. And lagi po kayong mag-iingat. And God bless po. Maraming salamat.